Consult your doctor. Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Good morning po sa Indoga Boss. Welcome to ang programa Aramon Yato. Lunes po ngayon, mga tugang. Walang pasok yung mga nasa gobyerno, asin sa ibang nasa pribado. Pero sa mga media entity, talagang mayroon. Alright. Duman sa mga kababayan niya to, ako pa sa nung lingkod, Mardela daing iba, sadit sana. Pero tiyan, rin ba na kita hanggang alas 12, may pagkaod to. Siyempre, katuwang ta sa presentasyon ng programang ininin Lunes. Tara, munyaton sa mga pag-iriba sa technical side. Yung po sa moyang Chief Technician, Chief Bunjing Tanay. Yan man si Nems Flora. Bantang sa Production Assistance Center, ang kaganda ng South. Kasabay nato dyan mga tugang Angel Mustasa. Dyan sa DCGB Social Media Department, katuwang ta mga tugang si Richard Astor. Dalawa sa Mega Force Patrol sa padagos po nitong pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banuan na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. 3rd District, kasabay ta dyan si Jimmy Nasalita. Sa 1st District, yan po dyan si Paning Jomar Bien. Bantang yaon sa Daraga area, nakaprangkisa sa Banuang Sutil. Ang tito ng Albay, Renz Luna. Old Albay District, as in southern part, ka mga barangay sa Legazpi. Katuwang ta dyan, mga tugang partner Alar Mario. Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga. Hans Galero together with Henry Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Bantang duman sa Regional Center side, as in sa northern part ka mga barangay sa Legazpi. Katuwang ta dyan mga tugang si partner Luens Bursi Barcena. Kami po kapos, minapahawating sa magmang morning. Ang pagsalurar po ng magandang umaga. Keep healthy and keep safe. Sana po maray na sa mga naghihelang. And happy birthday sa mga birthday celebrators. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Uy, happy birthday sa mga kababayan ta dyan. Mga tugang, birthday pa lang niya ni Kapitan Coco Arienda, kang Barangay Bigaa. Happy birthday tabi, Kap Coco. More blessings. More life, prosperity, and happiness. Siring man si amigong Bong Basalyote. Uy, happy birthday tabi, Sir Bong. Happy birthday. Alright, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya tangon niya po na pagkaaga. Nabago ang cycle kang sa indong pagselebrar kang kan All Saints Day. Binawal po ang paglaog sa mga kampusan to. Both on public as in Catholic cemetery, di ba? So iba nag-aramay na
kan nakagi pang mga aldo bago pa man isinarado, may nagdurumana. May nagkakapiraman namin na pusot. Inaatabunan o kaya matang banggina. Huwag na na subantay. Pero ngunyan niya po nakantabay at sa tuya po ng mga partners, di ba? Ang LGU, MDRRMO, yaon ang kapulisan, ang tropa kang mga PNP, siring man ang tropa kang Bureau of Fire Protection, as in may BJMP akong nahiling, di ba? Para ma-maintain ang peace and order dyan at saka ma-maintain ang day pirit talagang maglaob sa mga kampusan to. Pagkatapos diyan po dyan ang radio group, then nung inaasahan sa anuman na oras, sa gabos na panahon, kabalikat CBCOM 430 chapter, diyan po sa Santo Domingo, sa ibang mga areas na may kabalikat Team 1001, yan po sinda para magantabay sa inda po na mga partners man sa tuya pong okasyon mo niya na pagkaaga. Okay? So, pero aram nindo, igwa pala ning kampusan to ang mga balyi na di. Yan nga po kayo to, pag may na-stranding nga ya, ito magang minadagsa dyan sa daragsaan kang kadagatan, napapasay na ngayon pag nagadaan. Mayroon palang kampusan to niyan. Di palang basta nilulubong sana. Go palang ka na napapadumanan. Piga po nindang Seitasian Cemetery. Maripa po nanta si Ma'am Noni Inolbadi. Aramon tado kung anong gustong sabihin kay ni mapaliwanagan kita. Manungod kay ni tangani po na masabutan ta. And kaso rin establish mga tugang kang BFAR, tangani na ano yan, may final resting place, mga tugang so, mga balyena, mga dolphins na nagagadan, mga tugang dyan sa kadagatan. Ano yan, para magserbiman mga tugang na awareness sa mga kababayan niya to na kung gaano ka-importante ini po na mga species na mga mammals ini actually na dit na pong nawawara, parang close to extinction na ngaya, kaya dapat na ano yan, ariglaron ta pangyari. Angel kaya mo daw tabi pakikontakin ni si Ma'am Noni, ano? At doon tayo makakonect sa telepono ko si Ma'am. Ayan, tangani po na masabutan tayo nita. Ang aram ko kay ni mga tugang, ayan, yaon na si Ma'am Noni, nag-ring na. Kaya lang parang, ayan. Hello Ma'am Noni, good morning po tabi. Yes po, good morning po. Ma'am, si News Manager Mar de la Cruz po ini sa DCGB, and on air na po kita. Sabi ko nga ni Kasubago, igwa pa lang niya akong kampusan to ang mga, ano yan, mga balyina, pagkatapos ng mga dolphins na nagagadan dyan po sa daragsaan. Now, Ma'am Noni, pwede po tabi pakipaliwanag mo sa Samuya, paano na conceptualize ini asin kasori nagpuon tabi? Ay, yes po. So, ini pong inaapuntang Cetacean Cemetery kasi ang apunta kayan Cetacean Cemetery dahil ang mga nakalubong po dyan, itong underclass Cetacea, ano. So, iyan po itong grupo kang mga balyena and lumod po na nag-i-strand, nadudukayan tapong gadan na or at times buhay pa na nag-strand and then eventually nagagadan na dinadarata po duman sa Cetacean Cemetery. So yan po namukna kang 2013 mainly po para magkaigwaman po ki final resting place itong mga nagka-iristan nga ni po na mga whales and dolphins na after the post-mortem examination o kaya itong necropsy na yung kinukundusir ta para po siguro ta or ma-ascertain ta itong sa kausa ka sa inang kagadanon. So after po kay ito, sinatalbong mi po sinda duman sa Cetacean Cemetery. And since 2013 po, kung nagigirong-dumang ko, nasa 13 na po ang nakatalbong dyan. 11 po na dolphins, saro po na Brodus whale na hali dyan sa Albay. And saro na pasapasa hali po naman sa Pilar Sorsogon. Ayun, so that answers duman sa query ka mga kababayan ta. Sa ina ngayon napapaduman sunako ko ang mga strandi. Yan, so mga na-stranding baga.
na mga ano yan, balyena o kaya ining lumod adi. Yes po. Well, ang iba po, itong lalo na itong dakul and darakula na nag-strand po on-site o kaya pag sobrang harayo na o kaya namamarong na, tinatalbing na po iyan on-site kung saan po sinda nag-strand. Pero sukaya pa man po, lalo na suspicious kita sa naging kausakan sa indang kagadanon, dinadarata po duman sa sa Samuyang Regional Office po yan nakalocate sa Fabrika Bulacan. Sa regional office. So ano yan, they may decently niyan, ay decent na lubong tapos igwama na puro pansyon. Yes po, may representative po sindang gari sarabit man po na na pansyon. Ano yan, may pangaran? Ay, yes po. Ang kinakaagmi po duman usually itong sa indang scientific name, so common name, kung may nickname po na itao kami, and pitsa kang sa indang pag-strand po or pagkagadan, and then ano itong naging kausa kang sa indang kagadanon. Diyan ba po itong nakasurat po sa kanya-kanyang lapida po kay itong mga mga naitalbong ta po duman na situation. Ayun. And then, normally, ano po ang mga na-find out after the necropsy? Nakausakan mga pagkagadan po kaining mga nawawara, kumbaga, padiit ng species na ini. Yes po. So, kadaklan nga ni po kay itong sinasabi tang kausa kang kagadanon are anthropogenic or kausa kang activities kang mga tawo kagaya po kang boat strike, igwa man po ki nakapag-ingest ki mga basura, igwa man po ki net entanglement o kaya itong mas malala blast fishing. So yan itong apat na kausa na nahiling ta during the necropsy kang mga naikatalbong po duman na balyena singli. Ayun. Ano ba yan, Ma'am Noni? May mga instances din ba na mina padagsa na lang talaga, mina diretso na talaga sa nasdiragsaan so balyena o ining ibang mga kapares ng species dahil sa depression? Daita man mai-associate sa sa depression, pero ang mas tama po kaya na na term ta is itong sa indang characteristic itong altruism na yung sasabi or itong pagkaarano ninda yan na close kung sa tao, close family ties, particularly duman sa mga pelagic species kagaya kang pilot whale, balloon-headed whale, na kung saan pag nag-strand po itong saro, iniibanan po ka itong ka itong pag-iriban niya sa pad po ang apod sa mga grupo po ka mga balyena as in dolphins, and mainly kung lalong-lalo na kung itong leader of the pod ang nag-strand, dara kang kagurangan o kung ano man namati, nag-i-strand po ang iba pa maski mga malulusog pa sinda or healthy. And by the time po na nagada na po itong saro na kung maluya na ang mati, dara kang kagurangan o kung iba pang kausa, that's the only time na mahali po sinda sa pagka strand. And at times dahil nangani po kikaya na nag-i-strand talaga sindang dagos. Iyon, sa inda pala mainly altruism po ang apunda kaya na na characteristic niya. Sa inda pala Ma'am Noni na ako ka mga taga social media Susana all. basta ang mga balyena as in lumod, may tight social bond sindang. Yeah, okay. Pero ano yan, di ba because of halimbawa ngaya massive na blast fishing, maaring ma-disorient tong kang mga species na yan, is that also cases na pwedeng maging kausa yan kan stranding? Ay, yes po. Sa mga kausa nga di po kang inapuntang mass stranding ang blast fishing activity. So saro iyan sa nagkakausa ka itong inaapuntang pagkabungog kang mga kang mga balyena and lumod, while ang pagkabungog po ninda talagang nahihirapan sinda magamit ka sa inang echolocation. Kaya talagang may kasabihan nga po na a death whale is already a dead whale kasi talagang pag nabungog ka, mayong koordinasyon naan sa imong paglangoy and nagtitikaya na po. So yan ang saro sa mga observations na nahiling ta. Na kung saan nagkakaigwang masking kang auditory nerve ta, kang mga balyena once nakatangog sinda ki high impact na
or kaya makusog na sound sa irarom kang kadagatan. Ayun. Pero 2013, mga 7 years na di. Na-establish yan. Now, kumusta ang impact? May mga nagbibisita man tabi diyan sa kampusan to kan mga sitasiyan? Usually po, itong mga panahon before kang COVID-19 pandemic, may mga educational tours na nagpapasiring dyan every now and then ng mga estudyante. So nahiling po ninda yan. And itong ibang mga kliyente, as in mga bisita po, kung sa muyang opisina at times, nagpapasiring man po dyan sa Citation Cemetery. And most often po, prior kang undas, usually po baga holiday kita during undas. Opo. Ang last working day of October, yun po yan, itong nag-aaliman po kami kay Murak, Pangadji, as in nag-sisindi man po kay Kandila. Ayun. Ma'am Noni, salamatan po na isturbo mi ka-holiday pala naman yan, narumduman ko. pero aram ko na walang holiday pa kay Ma'am Noni. Basta serbisyo publiko pag-uusapan. Ayan. Ma'am Noni, sa imo po tabi na dagdag na mensahe sa mga kababayan ta, baka may importante gusto mong ipasabot sa inda. Please go ahead po tabi. Yes po. So ini pong sa Muyang Citation Cemetery, filmi man po na bukas sa publiko. So ginipumingani po ini para po maglangkaw itong level of awareness kang mga tao on the importance kang marine mammals sa para ma-maintain itong healthy ecosystems balance kan sa tuyang kadagatan. And maidugang ko lang po, Sir Mar, Opo. nag-issue po kami kang October 29 kay local shellfish advisory duman sa coastal waters of Milagros in Masbate itong latest na shellfish meat sample na naipadarami sa central office na positibo po sa paralytic shellfish poison o kaya halangkaw duman sa inaapod kang regulatory limit kang PSP. So hopefully po maglikay muna po sa pag-gather and pagkakakan po kay mga shellfishes siring man po ki alamang na naghumali po duman sa coastal waters of Milagros, Masbate. Yan lang po ang ihabol ko and thank you very much po. Thank you very much, Ma'am Noni. As always, sa imo pong pagpaunlak permi sa apod kan DCGB. Salamat po, mabuhay ka mo dyan sa B4. Bagadugang Ma'am Noni Inolba kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ayan nakulang ba? Ibigyonon mo yan, Sir Naimi. Mayroon palang kampusan to ang mga balyina at saka mga dolphins at saka sa mga lumod na nakukuha dyan. May kampusan to? Ayan, interesting po yan. And talagang pinag-ano ko ini na makaulay to si Ma'am Noni para mapaliwanagan kita. Pero yan po, kaya ang ginibo ni Dagan 2013 para mas maglaangat ang level of awareness ka mga kababayan niya to. Manangod po digdi sa mga mga pagprotehirta sa mga species na ini na papadiit na ning papadiit. And kagibuan nin tao ang nagiging dalan kan mayoriya mga tugang kan pag-stranding o itong pagsadsad asin nagagadan diyan po sa mga daragsaan kang kadagatan. Okay? Mga kababayan, standby lamang kamo dyan. We'll be back for more stories. Pakalis lang po kayo. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy. Kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise. Pero nang hihina. Magti-drama, pero pagod na.
hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilar. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Makusog na kinondenar kan mga media practitioners sa Davao City, Davao del Sur asin North Cotabato ang panggagadan sa broadcast journalist na si Orlando Dondon Dinoy. Binadil si Dinoy ka nakaaging banggi ninda ipanamid bida na sospechado sa laog kan sa iyang boarding house sa Bansalan, Davao del Sur. Si Dinoy sa rumana para surat sa periodiko asin online news site Siringman Black Timer sa Energy FM na nakabase sa Digos City, Davao del Sur. Sa ngunyan padagos pa ang investigasyon kan mga otoridad kung ano ang motibo sa likod kan siring na krimen pati naman kung si Isay ang sospechado sa pangbabadil kay Dinoy.
Yan ang pangalas sa 11 Bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Climex Forte. Climex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan satong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? Tara naman sa malubago. Nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging ang grupo. Nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayo kaunon, magta
true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo. Sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, Representative of ang Provinciano Party List, DPWH Regional Office 5, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulukan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-hospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya ang beer na beer. Sa beer na beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, kanatulang balik po kita sa programa. Aramon Yato ko na pong Altawnin Monday. All Saints Day. Para po naman sa mga kababayan niya po, good morning si Kiraray, sa mga misis. Paano na nagluluto sa kunya, naggaro-garo. Rikas-rikasan, taod to na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Good morning kay Joel Barameda. Maray na aga ngayon, aramo niya to, maray na aga papamar, maluyaan, pasada, holiday palan. Kung day ko ta ngaya si COVID, maray ko ta pasada ta, maramduman, o maduruman sa kampusan to. Yan sana. Yan. Hello kay Chit Ate. Good morning ya, sir. Si Manoy Javier na Bonza dyan sa Rizal. Good morning. Marinaldo nga tabi Noymar from Taytay Rizal. Bakit anya mga Bicolano ba? Hindi solidong taga Bicol? Ayan question. Yan, sabi ni Eli Dadeya de Somia Jr. Maray na aga, sir. Okay, bueno. Mga tugang mga pagbati po yan. So dagdagan tanan ni istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya si partner Luis Borsi Barcena sa dagdagan informasyon. Partner, good morning, please come in. Salamat tabi partner maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag tama na bareta. Padagos man ngunyan na pigpapagayon kan sangguni ang kabataan kan barangay Biga Legazpi City ang sa indang barangay. Ngunyan
man maabot an sa indang pagselebrar man kang katistahan ni Senyor San Vicente Ferrer. Ini pagkatapos na mapag-araman kan DCG Benyos kay SK Chairman Jordan Albaharo. Isay. SK Chairman Jordan Albaharo. Sounds familiar. Oo. Yan yung may tumsa ng nakaligid sa dinuguan? Oo. Hello, Chairman. Salamaton sa mga assistants mo dyan pag may nararautan dyan. Nyaong ka. Pirme. Saro ako dyan sa makakapagpatuta na dali akong sinabunan ng guma. Ang timano ang Socorro. Oh, siyempre. Salamaton tabi. Roger. Okay, so may parilinigan dyan sa ano yan, sa Bigaa. May parilinigan, may pagayunan pa kan mga purok. Nangyari, adi. Oo, kaya ngun yan, kung mano no tarantabi, partner an barangay Bigaa, makuluron, an bisinidad, sa kada purok, may mga magagayo na mga nakadisenyong mga arko, nahali sa mga raw asin mga recycled materials, panani nang ipromotir man ang kalinigan kan barangay Bigaa, at kinasa katahawan kan pandemya. Sigun kay Albaharo, kasuhapon tabi partner Mar, nagrelibot sinda pati sa mga nagkapiriling mga judges. Kapag assess, kung arin na mga purok an may pinakang mga magayon na mga beautification program sa indang mga respetibong mga lugar. Well, in fact, tabi partner Mar, taud na hapon, alas 4 ng pagkahapon, magkakaigwanin awarding ceremony kay anonsyar kong sirisay ng mga purok ining mga nanggarana. Asin sigun kay Albaharo, ini ansaro sa mga suportaman kan sa indang konseho, lalo na kan SK Council ka na Bigaa, asin nara Kapitan Coco Arienda, tangani ng mas lalo pang mapagayon sa indang barangay, asin maging pangarugan man bakusan sa norting parte kan Legazpi, kundi maging sa bilog na syudad, na dapat maski waranin mga paawad-awad ang mga barangay, dapat iyo man giraray ang tawanin na ispuwerso kan barangay an pagayunon sa indang barangay tangani ng maging atraktibo ini ngunya mas kinasa katahawan kan kadipisilan. Yan, sana magpadana iyan sagod sa mga masunod na taon kahit ni piyesta. Roger to da. Yan, ayos. Bata birthday ko niya ni Kapkoko. Roger. Ayos. Sige. Roger, so yan tabi partner Mar na mga special story halidig di sa northeng parte kan Legazpi. Ako po si LTV. Congratulations SK Chairman Jordan Alvaro sa mga bines po dyan sa Bigaa. Siyempre kay Kapitan sa mga barangay officials. Congratulations po tabi sa pesos na yan. Hello man kay Eric Delgado. Good morning Kuya Mar, viewing via FB Live from Palo, Leyte. Hello, Eric. Okay, Beno, si Jimmy nasa linya para po sa dagdag na impormasyon po dyan sa iyang area of responsibility. Kim, good morning, Tabi. Please come in. Yes, salamat, Tabi. Maray na sinyalis kung imbis na ni pagpara-post sa Facebook, mga daing kamugtakan na litrato, in-post sa Pantaw Libon, ibig papahiling ang pagmakulog sa environment kung sa linatak sa FB, kung si Isay ang personang nagtapok nin sako-sakong mga basura. Nangyari? Sa dakulang salog sa Pantaw, ang dalagan pati kan bulos kan tubig, pasiring sa kadagatan, natural, kung may pagbaha, ining mga basurang ini, diretso sa dagat. Yan. Inikada sa komentaryo, kan personang may pagmakulog sa kapalibutan, ang personang may gibo kay ni, mantang may question sa barangay official sa pangingot ni ABC Federation President Kap Jopit Fernandez, na kung po pwede, mabugtakan CCTV ang mga tampikan salog, direksyon sa dagat sa Pantaw. Nakahuron man niya to si punong barangay Jopit Fernandez, sinabi kay ni na ipapacheck niya ang lugar na tinapukan kanasabing basura, ay pinag-post as in i-considerar niya ang suggestion na mabugtakan ng CCTV ang mga tampinin salog as in kadagatan sa Pantaw, Libon, Albay. Grabe yan, gibong basurahan lugod sa area. Kung yan naaga pa sa natinapukan, dakul na sinakusakong mga basura. Ani inulog duman sa dagat sa tubig sa salog, maray nga ni malinig pati sa salog, Tabi iyo sa na ito sa naging sus Mario si pari daw man nagtapok kay ito
pinost man kan sarong persona, sagod na pinabot niya to kay Kapitan Jopit Fernandez, yan si Kapitan matumar action tungkol sa bagay na ini. Ayan, okay, sige. Very good. Yan, tabi maran mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, si Jimmy. Thank you very much, Jim. Ang nangyari, oy, kung isa man kamong para tapok ning basura sa salog, tapos pondo na po nindo yan, no? Dapat atamanon ta ang mga kasalugan ta. Yes, Mario Sipe. Dakula kumbaga yan, mga tugang na bentahe na malinig, ta pwede mong karigusan, pwede mo pa mga tugang na buwian, ki mga pwede tang ikabubuhay. At amano nindo maray tabi, anas hindi pagtugutan na yan po na malinig na lugar nindo, maging yan, tapukan ng basura, ka nagkakapiran din kuro karigos, di ba? Sigurado, igwang auto, pero mong tambak, sang katutak ang binagsak yan, makonsensya man tabi, ay sinsana, maplakahan kung sisay man yan, tangani na plantaran tulos sinong kaso, panimbago nila tanganing dahil na pangarugan kan iba. Understand to, Pading Jomar bien dyan sa 1st District, kumusta daw ang kamugtakan dyan? Pading Jomar, please come in. Stop, sarili. Pade? Yan, sa telepono kita. Yan. Pade? Yan, sarili. Yan. Okay na? Wala, hindi pumapasok ang linya ni Pading Jomar. Yan, masabutan taman dyan sa area. Pero kung nakaagi pang matindi ang sistema dyan ni na Mayor Crisel, binaro barangay sa pagbisita. Tangani na day magsaralpakan dyan. Okay, pare? Hello, Pade. Yan, okay, good, pare. Good morning. Di day man ang problema yan, manungod yan sa mga isyong iyan. Dahil masyadong problema ang tabako. Roger. Okay. Ariglado na yan. Yan, trastanto pa din, padagos na pinagkakaon kan tubig dagat ang nakulang porsyon kan baybayon digdi sa may Maligtay San Miguel. Ini ang kinumpirmar ni Mayor Crislagwan Luistro mismo. Katabay kan pagsasabi na saro ini sa mga problema na kinakaipo na maresolveran dahilan ta ang tubig dagat na haling Pasipiko pigbabadulan ning marayan mga porsyon na nasa eastern parte kan Isla San Miguel as in may mga nagrarasay na pwedeng magpara ayakpit ang daga as in kaunong kan dagat. Apuera pa kaan may mga enot ng report na sa iba pang porsyon kan Isla San Miguel nagtataas naman sa tubig kumpara sa sitwasyon kan mga nakalis na dekada. Dahil lang kayo ni, bigla lang oma na sa aga, maabot digdi sa tabako ang mag-agom na environmental engineer na nagpipresentar na mag-adal kan sitwasyon para maaraman kung anong mga possible solusyon. Sinabi ni Alcalde Luistro na bibisitahon ninda ang Isla San Miguel, partikularmente ang mga apektadong lugar tangani na makapag-gibunin magkakanigong pag-aadalas ng rekomendasyon na pwedeng maging solusyon asin na maibitaran ang makaskas na erosion sa mga nasabing lugar. Ang Alcalde nagpahayag manin dakulang suporta sa mga ini sa pagsasabi na importante talaga na masolusyonan o maibitaran ang padagos na erosion sa mga sa pagikan mga solusyon na scientific asin consider kung dapat na i-consider man ang kapalibutan. Inunambitan kan alkalde sa pagkikipag-ulay kan DCGB News na sa iyang isusuwestyon digdi sa mga mag-aadal kung nagadonan sa iyang suwestyon na imbes na puro na sana itong mga semento o konkreto na mga solusyon arog ka mga dike ang pagpatanom nin mangrove iyon sa iyang isusuwestyon. Yan ang maray dyan. Roger, sabi kan alkalde, mas magayon manggiraray ang solusyon natural kaysa digdi sa artificial dahilan ta makakatabang panglalo sa pagpreserbar kang kapalibutan. Ang medyo makagalas yan, naglangkaw sa dagat.
ito ang saro na ano na They ito ang saro na aadalan nagsa may tiga pud baga tabi pading so ano yan geographical ano ulit so nagbihiro ang daga Nagiro, o kaya naman, baka natipunan na ta. Nagparali po ta sa daragsaan, taginibuan ng boulevard. bakit hindi sabi kayo ang naramdaman kong inot kong ang istoryang iyan kay Dr. Guillermo Atayon, yung doktor na na-assign bago ma-assign sa Isilacan San Miguel. Sa primerong pinang aldaw niya o si Mana Duman, pagbalik digdi sa sentro, nag-report siya sa Sanggunian panglungsod kan mga obserbasyon. Kakulang so sa health ang sa iyang i-report. I-report niya man sa Sanggunian, iyan na obserbasyon na iyan na kan mga residentes duman na may mga porsyon na naglalaog na sa tubig dagat. Pero kulang na lang sabi yun na nagtatagilid sa isla. Nangyari no? Na-obserbaran na yan kan mga residentes for the past 10 years. Alawig so ilinaog kan tubig sa ibang parte kan isla na bakong parantay sa paglaog kaysa duman sa ibang porsyon. Ay dapat talaga adalan ng scientifically. Roger on that. Kaya malamang na iyo yan ang saro pa sa nakatalaan na tuyo kan environmental engineers na madigdi sa siyudad ng Tabaco sa aga asin sa maestay digdi sundo na Petsa 5. Yan pa rin, Barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Bading Jomar. Yan po ang mga, abangan tayo, ang mga developments po kayan. Medyo, kakaiba na nagdadakula ang tubig na naglalaog na sa nagkapirang portion dyan sa San Miguel. Particular naman sa may, isla, digdi sa, San Miguel, di ba? So nakaharap sa easting portion na nagrasay sa ibang mga parte kan dagat pigkakadkad ng tubig. So dapat na tamay na panahon magkayguning magayon na resulta kaya pag-aadal po yan tangani po na mahiling ano ba ang problema. Okay. All right. Bueno, mga tugang duman sa mga kababayan niya to. Good morning, Papa Mar. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayun naman. Kayo ang inaalala namin. Sana dyan lang kayo sa bahay nyo. Huwag kayong basta lalabas na gano'n. Difícil na. Dahil pa po nahali po ang COVID-19. Ano kaya ang resulta ngayon? Kumusta na? Kasudma. Medyo highest sa Santo Domingo. Nabulnot highest. 17. Pero everything is under control. Nasa on top of the situation po ang local government dyan. And then naka-confine naman sa isang area lang. Yung po na nagka-COVID dyan, 17, puro mga taga-Alimsog. Barangay Alimsog. Maya-maya pagbalik mga tugang, sa tuyang pagkipag-olay kay Mayor June Aguas sa ibang mga pangyayari. Bago nangyari ang mayroon nang nagkaigo ng 11 na positive ka nakaaging si Mana. Tapos kasuod yun na po yung 17 naman. Okay, so aramo tang mga pigigibo kang lokal na gobyan na manungod dyan sa COVID, sa preparasyon, pagkabot sa Kapaskuhan. Mamaya po, pagbalik namin, oras na to, mga tugang, alas 11:29 na nin morning. An oras hatod sa Indokang Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola, buksan ang magic ng Pasko with Coke. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC
ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang Bicolano oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise. Pero nang hihina. magki-drama. Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay!
Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Sa first session po ng vitamins infusion na napansin ko pa ang pagdumi ko po ay tuloy-tuloy ang dumi ko po. Nang naiisip ko pong siguro itong mga naipon na toxin dito sa katawan ko, paunti-unti nang nailalabas. Saka, ayun nga po, gaya ng sinasabi ko, lumakas po ako, gumana po ang tubig ko. Okay po, nagpapasalamat din pa ako sa naitulong sa akin ng Doc Alternativo. Ako po si Mrs. Teresita Bayrante, 65 years old. Nakatira po sa San Nicolas, Bao, Camarines. Ang Doc Alternativo, the Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asin ang Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdara ko kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994, located at Maroroy, Daraga, Albay, with branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay, Tagas, Daraga, Albay, and Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Gumagaan ang inuman pag Sunlight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat
dapat. Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai nga kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic. Magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Margula. Alright, bago nga balik mo kita sa programa. Ulang bungal daw. At this time, mga dugan, konta na pag-online nato kay Mayor June Aguas in connection sa mga pangyayari po sa Santo Domingo updates, paano po sa COVID, pagkatapos sa itong mga preparations po ninda, in connection kay Ning Undas, pagkatapos sa pabuto na Pasko, kasi iba pa na mga serbisyong dapat na maitaw sa mga taga-Baduaga Santo Domingo. Mayor June, good morning po, tabi. Marina aga po, since gabos po nag-aantabay sa programa, Sir Mark. Siguro po talagang inutong ko dapat siguro. No? Well, unfortunately po talaga. And of course, pigtinta po ang exposure. Possible. Ang iba mong po family talaga na on very level of them. Ko lang talaga po. Iligay po. Kaning medyo po mag-taas na po.
Trying to agad po. Sir June, abot ang Pasko. Sige po. Hindi mo niya na kahit There is some finalist. And of course, my dear employee. Zero na po. And everything. Sana. Sir June, next year is another year. Pag oh, Hans me. Next month po. Sir June, as magiging so ang next year. Yes. Sa tuwa the election Yes, po, period na yes, po. kita. So ano po ang satuyan na takdang para mas Yes, they know me naman. Open book niya. I walk the talk po. Para works.
we're trying to help them na makabalik na po ang sigla ng industriya. But we have to follow the protocols also. But sabi nga ni, we're here to work with each other as their LGU. Kami po ang magtatabangan kasi po may mga investors ta. So, and of course, I'm so also happy kasi sa pandemic na ini, napuno po Sir Mark nagluluwasan na negosyo, particularly in terms of tourism, engage in tourism. So, please to all my constituents in Santo Domingo, if you have plans to engage in businesses, please do. We will welcome it. We will help you. And of course, in terms of tourism naman, we're here to help promote Santo Domingo also. Opa. For those who are going home, tabi Mayor June, anong policy ta? So gabos mo na guli, aram ko na po nagcharat po kamo sa kuya and to my MDR mo. Ang sa kuya lang po nag-iringat po kita and before po kita mag-uli to our families, please get the necessary documents such as antigen, mga argan, because this is not just for us, this is for your family also and for yourself. Tangani pong gabos kita dito sa Santo Domingo, will have a fruitful Christmas na wala po kitang naapektaran. Lalo na po sa inyo po mga kapamilya. And happy po kita gabos. And safe po ang satuyang padabang banwaan kan Santo Domingo. Thank you very much, Mayor June. At unless po may dagdag ka na gustong ipasabot sa mga kababayan ta na dahil ko na ihapot sa imo, please go ahead po. Yes, thank you Sir Mar, and thank you of course DCGB for always being our partner. Ang sa kuya lang po talagang mensahe. Of course, ang sa tuya pong COVID na sana po continuously po maging vigilant kita, magrelikay. I've been asking po, so simple lang pong pagsunod, kang wearing of face mask, social distancing, and sabi ko nga ni, kung di mo kayo po magluwas, di na po muna magluwas. And sa kuya man po, pinakamensahe of course for this upcoming Christmas is po pagkasararo. One strong Santo Domingo po kita, wala pong bagay na di ta kaya na di po kita magkasararo. Salamat po sa indo and Diyos mabalos po, mabuhay po kamo boss. Thank you very much, Mayor June. Pagatugang yan po. Pas, magandang ka. Yung pag ang sabi, no? Magparasira mauli, magpasiguro na tama LG. Ako pang so sindalang kong albay. Kaya ingat sabi. Okay? O bueno, mga tugang, iskeda na muna kita dito po sa programa. Kunyan po na pagkaaga. Sa indo po kamustawi. Salamat na naman. Ini po ang sanong lingkod, Mardila daing iba. Sadit sana. Pero tiyan. Baka po ni Juna Poles, Radio Technical, kapilog na tropa. Kami po minawalat sa rong magbang pagkautos sa indo gabos. Sana po okay kita. Thank you and God bless po. Bye-bye. Bawat aray, may